tayo mga idol. Ito yung aming inihandang munggo na may chicharon saka daon ng ampalaya. Ang tubig. Tikman natin. Munggo. Sarap po. Daming daon ng ampalaya. Ito gusto ko sa munggo, yung maraming dahon ng ampalaya. First bite. Sarap. Dahon ng ampalaya. Sarap mga idol. May chicharong baboy. Natira natin chicharon, yung inihalo sa munggo. Sausaw natin dito sa suka. Sukang pinaurat. Sarap.